No siyak tuti mangasawa, milyekto tagakawayan, adot dolyar na. No siyak tuti mangasawa, milyekto tagakawayan, ang nasisipet ba? Yeah! Yeah! May sabay. No siyang to di mangasawa, pilyeng tunay adot dulyan na uray bakit nga kuribembe. Agpaiso tay kunkunada uray no bakit no masulek agluwa no kunkodem ay kung maaryedas. Oo, talaga. Ay wet kunkodem umagat kunkodem tagatel day to'y ukil ay nagagat-gatel kunkodem ay kurang gayamin day day kagat na kalumagbaga nakagat-gatel akas na aba idemon kutod day taltalon mas kaya't mula ingit day bakla kaysa di babae na untogin na day bakla pasak mo lang at damay 150 Bakal na kasyok lang, kawagin na sa day babae nga untogera sigurado ay nga mulmulera isang na maangot dito'y sunata nakapanglunan. isabay mas kaya't konto'y sunata kaysa di sa isang baling kapag life is very man dito'y sunata ang pared host na Ijay sa baling kapag life is very man narigat pa'y tabis weken inapay dito'y sunata sulak awan di marapol na Ay, talaga na. ay wet kudem umagat kudem nagatel ari kapet magtimbo-timbo el kitae Anya. kutun na kadak-dakkel Ay, katakkel di ko yata. kajay kagat na ngalumagbaga na kagat-gatel akas laap Okay, aba. tempo Yakay. kutun tigay tatalon no siyak to di mangasawa pilyekto di tagakawayan ay adot di babalasita Tagakawayan. ano siyang to manet di mangasawa pilyek manet di tagakawayan managpabus o ida may sabay ano siyang manet di mangasawa pilyek manet di tagakawayan adot di kwartada ano siyang to di mangasawa pilyek manet di tagakawayan sponsor ni nakapipintas tagakawayan at nakahiyaw awan tagakawayan sponsor ni